Kaibigan, sapat na ba ang kaalaman mo sa iyong kalusugan? Narito ang kukumpleto. Gabay Kalusugan! Gabay Kalusugan! Tatalakay sa mga produktong higit mong kailangan. Gabay Kalusugan! Maganda morning na naman! Especially po yung mga tiga OAS Albay, o dyan ho sa may TGP All Branches, o mabibili nyo na ang Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Hindi lang dyan, dyan ho sa may Ligaw, City Drug, at iba pang mga butika mabibili na dyan. O sa may Tabako, Drum Pharmacy, Lotte Mart, J-Med Pharmacy, Kim Care Pharmacy, Unisa Drug, at iba pang mga butika sa inyo pong mga lugar. Mabibili na ang atin pong pamosong Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Meron ho tayo natanggap ho na text, mga kababayan, mula ho dyan sa may area ng Kamalig, Albay. Ayan. Sabi niya, saan mabibili dito sa Kamalig, Albay ang Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix? Siyempre, lahat ng branches ng South Star Drug at LCC Supermarket mabibili na dyan. At sa mga lokal na mga butika, gaya ho ng Life Pharmacy, Parkside Pharmacy. Ayan. Diyan naman ho sa may Ginubatan, ValueMed Pharmacy, Medicus Pharmacy, Ginubatan, ShopRite at Metro Value Mart. Yan. Yan yung mga butika na kung saan mabibili ang ating mga produkto at iba pang mga butika. Hindi ko maisa-isa, mga kababayan, na banggitin sapagkat syempre alam nyo, kulang ho yung ating oras. O yung mga tiga Pasakaw nga pala, no? Good morning sa lahat ng mga tiga Gerald's Mini Mart. Ayun, nakikinig daw sila sa atin. Thank you! O sa Pasakaw, mabibili ang ating Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix sa Lemat Pharmacy, Generics Pharmacy, Senior Bihag Grocery, RD Fajardo Trading, at iba pang mga butika, mga kababayan. O dyan ho sa may Calabanga area, Family Med Pharmacy, ayan, Zoda Pharmacy, Grand Central Drug Mart, at iba pang mga butika dyan sa may Cabalanga. Sa puntong ito, kung meron tayong Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix, nais ko ding ipakilala sa puntong ito ang isa pa nating produkto, ang Dr. M's Tawas. So, siyempre alam naman ho natin, pag binabanggit tawas, alam na ho natin yan. Para ho sa amoy ng kilikili, para ho sa mga may athlete foot, yung po mga may amoy pawis palagi, ayan. O dapat ang inyong gagamitin na sabon, alam nyo, ang tawas maganda ho yan sa mga maitim na singit-singit, Sa susunod mong paliligos, subukan mo, piliin mo Dr. M's Tawas. 70 pesos lang ho ang isa niyan. At ito po ay 100 grams. Okay, malaki ho siya. Pwede ho gamitin sa loob ng isang buwan. Sa buong, for example, 5 ho kayo sa isang pamilya. Isang buwan yung gamit yan, Pwede ho sa mga bata, 10 years old and above, pwede na ho gumamit ng ating Dr. M's Tawas. Ayan. Isa bang text nga pala, magkano daw ho ang Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix? Ang Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix ay mabibili sa halagang 237 pesos. Murang-mura lang po yan. Sa isang box is 237, 12 sachets po ang laman. Ayun. So, ibig sabihin niyan, ang isang sachet, kasi pwede ho kayong bumili per sachet, 19 pesos and 80 cents ang isang sachet. Okay? O, saan ka pa? Habang nagkakape nga, masarap na ang lasa. Nakakatulong pa ho ng malaki, lalo-lalo na ho sa mga may high blood, may diabetes, yung mga gustong maganda ang pagtubo ng kanilang mga buhok, gustong may nangangalaga sa kanilang mga liver at saka kidneys, dito na ho tayo, Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Pero wala na hong oras, Bicolandia. Pansamantala, nagpapaalaman niyo pong kaibigan, Jay Dizon. Nag-iwan sa magandang oras sa ating lahat.